maganda yan. Malaki pa kayo dito na tayo. Pambabae man na. Ano yan dito? Uy, si Hello Kitty. Kasi kung mabait lang sana siya sa akin. Bili ko sa kanya. Bili mo na. Dagdag mo na doon. Kasya ba yan sa kanya? Reclaimer. Hindi ata kasya sa kanya. Panyo. Morning, ano yan? Ba't ang hahaba? Kaya nga, ano yan? Pang table yata yung lalagyan ng mga ano. Patay na yung pambili ng ano ngayon. Patay tayo. Lang tayong pambiling ice cream. Ay, sayang lang may flows. Ganda ng tela, oh. May flows. Hala, cute. Shirt, oh. Hindi maraming dala si Ethan na ano, sando-sando. Wala ko. Ano to, short? Oo. Hindi, palda. Ano ba anak si Pam? Babae. Anong ilang taon? 4. Magpo 4 din. Oo. Ito sa anak ni Pam. Mga shorts, oh. Ay, Hello Kitty ba yan? Ay, ang cute nito. Kaya nga eh. Mga pang babae. Ano pang lalaki? Ano yung pants na yun? Ito. Gusto kasi ito ng mga bata. Attractive. Ay, di na ito magkasya sa kanya. Uy, kaitan, kasya pa. Chocolate. Wala pang babae. Ano yun? Ay, ang cute nito. Kung may ano ka. Ito, kaitan no? Bago pa siya. Oo, wala, ganda yan. Kunin mo. Ano yun? Uy, ang cute to. Mga anak ka muna. Hello Kitty. Ayan guys, ayan, okay pa more. Yung mga malingke, ayan, punta ka na dito na malingke. Pabili ko ng galunggong guys. Binili ko ng Binili na ng ukay-ukay. 5.50. 5.50 lang, di ba?
Wala na bang iba? Yung doon ka, ano yun doon? Okay din. Ba't di mo tinignan? Ay, wala, supot. Ay, gown. Kalambre. Ay, gown. Gown yan. Parang malaki na to kay Ethan. Okay Ay, lang. budo yata na kasi eh. Hindi, uy. Kasi yan, kaitan. Ito, oh, pwede kay Oh, yan. Mainit na to eh. Malaki to, Che. Hmm? Parang pang babae. Ito. Yan. Madami siya short. Ay. Sando. Ay, ano yan kayo? Diba? Puputi lalo si Ethan dito, no? Mm-mm. Ayan o, Che. Dagdagan mo 3. Sige. May brick siya dun. Diaper. 20 is, 20. Diba? 10 isa. 5 na. Kanino to? Yun sa anak ni ano, paano yun? Oh, ito. Kasya to sa 4 years old din pa mo. Yan. Ang cute eh, oh. So, yan. 5 na. 5 na. Ito, oh, maganda. Huh? Ganda ng tela, oh. Kanino? Sa anak ni Pam, 4 years old. Kaya nga. Ito, libre na lang. Wala, uy. May libre ba? Ayan, guys. Yan na lang. Ito, hindi na. Wala na, hindi nakasali. Isali sana natin, kaya lang, Wala na tayo asa yung pants ko dito. Ito, oh. Yan sana. Ah, kalambre. Yan. Hayaan mo na, huwag ka masyadong Na, wala na tayong pera. mapera. Wala ta pera. Ano yan sa bag? Hindi ka na bibili? Wala na. 30. Sabihin ko, libre na lang. Hmm. May pera ko dito, 100 la. Ayan guys, babayaran na. Ayan. Ayan guys. Oh, di ba? 5 pesos for only 50 pesos. Ito. Scarf. Uy, may mga bag din doon, oh. Pack bag, mga 50%. Hoy, 50 naman na. Ha? 50. Pulo daw. 10. Kuha pa ta isa. May May isa isa pa. pa doon. 5 piso na lang. Liit. Na. Magkano daw? 10 nga. Ako na ba ning panyo? Si Hello Kitty. Tagaan na lang kita. Ito na po. Hala, pambili ko ng ice cream. Uy. Naubos Wala na. ka 10. Gusto mo yan? May 100 ako dito. 5 na lang to. Medium Wala ako bariya. Medium plastic ate. 10 daw talaga. Bigyan mo. Ano ba yan? Ayun guys, so tawad pa more. Si Hello Kitty, baka iiyak gino ko. Ang bibili ng ingredients ng ice cream, dumaan kasi sa wagwagan. Ayun. Ito na lang. Salamat po. Thank you. Ano ba yan? Dapat dumiretso na tayo. Hindi na tayo nagdaan-daan. Ay, ang ganda din yung mga... Uy, 65 din ah. 64 Toyota 99. Ayan guys, alis na lang muna kami kasi baka hindi na kami makabili ng pang ice cream. Yung mga sapatos, oh. Ito pala mga original, oh.
ganda. Ayan, titingnan naman siya ng sapatos. Pag ito Adidas to. Ay, nakita ko na to. Medyo ano lang siya, 680 less 50%. Mabigat. Ayan, marami dito guys, yung mga branded to siya, mga original. Dito. Oo nga, 50% din yan guys, oh. Ay, wow, ang ganda, oh. Yan. Yan, bagay yan sa kayo kasi ano. Oy, Skechers ba yun, oh. 50% yan guys, ha, less 50%. Punta kayo dito sa La Trinidad. 1280